ng muffler at bar, mga stainless works and welding works. So ngayon, ang videos na gagawin ko ngayon is gagawa ko ng muffler na biflo pang kotse. Try kong makabuo, sana maayos. Tapos na, nahinang ko na ng buong apron. Gamit namin dito apron. Pawisan ako doon. Pawis ko. So ayan guys, ito ang sunod. Maglalagay tayo ng takip sa hindi pa tip to yung gagawin ko. Silencer muffler pala. Dito natin ilalagay yan. Ay, bago pala takpan, lalagay tayo ng screen. Ito ang screen. Ilawin ko yan. Ilawin. Ayan. Tapos, ito naman yung pandulo, no? Pandulo niya, yung kwetan. Ganyan yan. Higing ganyan. Tapos, may screen. May fiber sa loob. Kasi hindi wala pang nabili. Tapos, pinapakita na may pitot na. Mamaya bibigyan nila to para pakita natin na gawin natin siya mapasok na sana doon. Ito guys, nabilog na. Tapos na rin mga ngayon, lalagyan natin siya ng patuloy para ibilog na lang. Ito guys, yan lalagyan na po namin ng lalagyan na po namin ng take, tapos screen. Yung sa screen, ito, lalagay namin ito dyan. So, screen muna, tapos fiber sa tatakpan. Ito yung takip niya. Tapos ito yung panlikot na takip. Yan. Ito sa putan. Ito yung sa harap. Yan. Meron pa itong pandulo eh. So, teka. Maya ha. Ayan. Malapit na. Walang kaway natin. Yan ang loob na. Pagkalagay ng screen na yan, lalagyan siya ng fiber. Palagay ng fiber, pwede na inaakit. Kaya nagpatulong na ako. So guys, ito na yan. Meron ng takip sa dulo. Tapos, sunod na ito, fiber naman. Fiber. Ito yung lalagay sa loob ng muffler. Yan, ilalagay na po. Yan, yan ang fiber. Merong puti yan sa dilaw. Dilaw ang ginamit namin. Yan, so guys, ito meron ng fiber, meron ng screen, meron na rin pandulo. So ngayon, tatakpan naman natin siya. Yan, ito. Ito na yung martilyo. Yan.
Ayan. Parang baliktad. Ay, ayusin ko muna. Naka-post yan. Oo, hindi. Ayan. Tapos, hinangin natin yan para magsara na siya. Yan. Hinangin natin ulit ng big wheel. Laki naman ang mama. Game. Nice, right? Yeah. So guys, ito na po. Ito na yung finished product. Yan, hindi kagandahan yung inang pero pwede na yan. I-retouch naman nila tayo. Sa lahat ng gusto mong tagawan, i-waste nyo lang po ang Mike Shop North Caloocan. Naggagawa kami ng full bar motor, tsaka mga stainless works, steel works, lahat ng welding works, kaya mo dito sa